Meron naman tayong mga bagong puting. Yeah. Green. 3 po ang kanyang anak. Biskit po. Pag sana tayong kalmo din. Mga kuting. Bagong panganak ng mga kuting dito sa ating cabinet. Sa Gabi Nag-Ri-Ride. Sa Gabi Nag-Vlo-Vlog. Yeah! Ipapay, pichapay! Ito yung mga panahon na tayo ay isip ng isip. Ito yung mga panahon na tayo talagang walang-wala kung ano ang pwedeng ipasok sa isipan natin at ma-share sa inyo kung ano at ano dapat para mabuhay tayo sa mundo. Pero ngayon, meron na naman akong naisip. Katulad niyan. May naisip din ba kayo? Ako po si Soned. Lagi po ang nag-iisip. Ito na mga ulat panahon ngayong panahon ng kasagsagan ng kainitan. Tayo po ay nandito sa pinakamainit at pinakatuyong parte ng aming subdivision. Dahil ang subdivision na to ay wala pang mga malalaking puno. Puro maliliit na halaman at tinakapitan ng maraming gamo-gamo. Ako po si Soned para nagre-report sa init ng panahon sa panahon ng hapon. Hello guys! Dito tayo sa room tour natin. Ito ang aming kwarto. Dito ang yung pink and purple room na kung saan makikita ninyo na ito ay cabinet na kulay purple at ang mga walls ay kulay pink. Meron kaming parang nakatagong cabinet pero hindi. Ito ay may sliding lang po at yan, ini-slide nyo lang mo at meron tayong malaking storage room na at bukod sa mga clothes compartment natin, meron din tayong mini table na kung saan tayo naggagawa ng kung ano-ano. Tapos dito naman sa aming yellow room, itong yellow room, of course, yellow. Kulay yellow na naandito. Pati ang sliding door nito, kulay yellow din. Pero ang mga cabinets at ang kama na double decker na nasa likod ko, yan ay kulay neon green. Dito naman din ang mga tight spaces na merong mga cabinet at kulay green din ito. Ganyan po ang ating yellow room. At ito po ang ating room tour ng ating bahay. Ako po si Soned. Magandang gabi. Ito ang ating kwarto. Ito ang kwarto ng mga bata na kulay yellow at green. O, huwag niyong galagyan ng masamang kulay at kahulugan ng mga kulay ha. Dahil ito ay malawak kahit pa paano. Nakakadaan tayo. Tsaka huwag kayo tumatabi. Huwag kayo, bakit masarap dito? matulog sa double deck. Hindi masarap matulog. Ako na dito masarap natin matulog. mapapatunayan na mayroong mga batang nagpaparamdam dito. Ganito na ba ang kainit ang ating mundo at ang ating panahon lagi? Para kayong naluluto lagi, para kayong kumukulo ang mga dugo. Pero sa katotohanan lang, kailangan lang natin ng isang pampalamig katulad nitong aircon dito. Maliit man ito, hindi man to high-tech pero napapalamig ang mga ulo nyo. Isa na naman pong walang kakwentang-kwentang tip mula kay Soned. Sana natawa kayo, sana nag-enjoy kayo. Magandang gabi kahit hapon ngayon. Dito natin napapatunayan na tayo na naman ang nandito lang sa aming kwarto at gumagamit po ako ng isang microphone. Testing lang po ito, wala pong vlog ngayon dahil wala akong maisip pero parang meron na naman akong idea. I have an idea.
dito natin nakikita na ang sliding door natin ay effective. Kaya lang, sa panahon ng panahon, tayo ay ang mga gulong ay nawawalan ng traction. Ang ibig sabihin, nadudurog ito. At dito nyo mapapansin na maganda ang aking smartwatch. Yeah, kulay puti ang bands at rechargeable pa. Yeah, ako po si Sir. Then, yun po ang ating point dito, hindi po ang sliding door natin. Humahangin po dito ngayon sa aming kwarto. Kapag may alak, may hangin. Okay ba? Kapag may hangin, mayroong wind noise. Ito naman, kapag may fluffy, kahit may hangin. Mapakita natin gaano kalakas ang hangin. Kapag may alak, may vlog. Yeah, ako po si Soned. Sa Gabi Nag-Vlo-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride. Magandang gabi. Ito ang fluffy. At ang pinaka bago natin, ang microphone. Ikakabit po natin dito ang microphone. Yan, narinig na ba ako sa mahangin na lugar na may katapat ay electric fan? Ako po si Soned, sa Gabi Nag-Vlo-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride. Magandang gabi. Pero kapag may alak, may vlog! Ako po si Soned. Yeah, dito po tayo nag-testing ng mga microphone. Okay, diba? Ang cute! Microphone! Kaya kapag ganyan, kapag may microphone, may fluffy. Ito ang fluffy ng microphone ninyo na pwede nyong gawing shotgun mic. Kayo na ang humusga kung ano ang narinig nyo sa mga headphones nyo at sa mga tenga ninyo. Ako po si Soned, sa Gabi Nag-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride na may fluffy. Ano pa testingin natin? Nanilagyan ko ng fluffy. I have it, this one, push the button and it will turn on mute. No, I didn't say any bad words behind it, but it's okay. Let's see. It looks like it is malfunctioning. So it's okay now. How do you tell the difference of a bunny and a turtle that is running on water? Who would tell that the turtle will really win on this really race? But the rabbit, did I say rabbit or the turtle? I forgot. What do you know? I didn't know anything to just uncover it. But I have a pillow beside me that's color red and it's saying it's the golden arc of the Mac. Did I say anything? Well, it's me, Soned. I have a microphone in front of my face, in front of my mouth, that's dangling like that, and it's really close to your mouth, and sometimes on your nose it can affect sneezing, and sometimes when you're walking. The disadvantage of it is testing this fluffy microphone. Yeah, good night. Everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed, and I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. I've gotta find a new purpose, something actually worth it. I wanna look in the mirror and like what I see. I'm sick of feeling so worthless. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging, look deep within. I get lost in the feeling, I just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging, look deep within. I get lost in the feeling, I just need a win. I'm gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging, look deep within. I get lost in the feeling, just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. Ride safe is law.